Kaya mga kapudibi, today kakain po tayo ng sinigang na baka at pritong tilapia at meron tayong sausawan patis. Meron tayong dito extra sabaw. Ang drinks natin tubig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, try na po tayo. Amen. Amen. Ay, mga kapudibi, malinis na yung kamay namin. Mangantaking Kapampangan. Mangantana po. Ayan. Oo, mangantana. At gusto ko din po i-shoutout yung nag-request nung yung last minukbang natin ay si Rabangit or Rabanggit. Ayan, shoutout po sa'yo. Yes. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Mangantana po. Asan yung sausawan? Ayan. Ayan. Tama sa tag-ulan. Tilapia, gantos, ay labanus. Mga kapudibi, sa lahat po na nagre-request ng pagkain namin, kung ano lang po yung available sa palengke, yun lang po. At syempre, inuuna namin yung naunang nag-request, sa Facebook. Huwag po kayo magagalit kung di po namin na nakakain yung mga nare-request nyo. Ayan. Syempre, kung ano lang po yung available dito sa palengke namin, yun po yung iluluto namin at kakainin. Pero don't worry po yung mga nire-request nyo yan. Hanggat maaari, try natin yan kainin na bal. Para hindi po kayo magtampo sa amin. Meron ako nabasa yung bulalo daw, yung paa ng baka. Gusto man namin imukbang yung bulalo na yon.
Wala pong ano dito. Walang available na paa ng baka. Madalang lang po magkaroon ng ng mga paa ng mga bakang ganito. Pag mayroon po, sige. Nobel? Kaya minumukbang po namin, puro laman. Opo. Kaya mga ribs. Kayo nag-comment. Sa susunod po, kapag meron paa ng ano, baka. Shoutout po. Excuse me. Sebo, oh. At syempre, excuse me, magpinsan po kami, Bibi. May nagtanong naman. Magpinsan po kami, mga kapatid. Tsaka yung nagtanong ngayon, bago pa lang. Oo, sabi niya. Subscribers daw. Ayan, madami po tayong shoutout kaya binilisan ko po yung pagkain. At si BBM na pong bahala dyan. Shoutout po kay Annabel Rivera from Marinao, Jobelin Nabriete from Nabriete Nilo, Jonalyn Tanya, Susana Ganay Camacho, Jenalyn Ugay from Balibago, Angeles City, Jelly Jalagat from Bukidnon, Wensi, pinapa-shoutout po kina sila Jahida Kasim, Sandato Ibrahim, and Auntie Sarah of Cox Fried Chicken, that to Frank's branch. Ayan, shoutout po. At kay Rain Tobias Angelano from Quirino Province, Rica Pabelo Castro, Vilma Aquino Valdez, ayan, Eileen Olila from Bulacan, Arlene Chu from California, Christopher Gutang, at shoutout daw po kay shoutout din po kay Milagros Balunsat, Milko Balunsat, Krista Joy Banganay, Dave Nathan Banganay, Dwayne Ederson. Ayan, shoutout po. Beb B, Alfia Garcia, Alfia May Garcia, Clanita, Alan, Kathleen, and Garcia family. Shoutout po sa inyo lahat. At kay from Dumaguete, Negros Oriental. Ayan, shoutout po sa inyo, Garcia family. Jorlyn Centemo from Mindanao, Jemar Caes from Taliban, Bohol, Salin Nopienta from Sucat, Muntinlupa, Rowena Toralba from Santa Catalina, Lubao, Mayra Casquete, ayan, shoutout po. At kay Irene Reyes, ayan, Irene Reyes Edoso from Batangas, Jari Kimberly Gamosa and Gamosa family from Zamboanga, Jetro Vlogs, Baby Lawon, and Norhamin Salaban, shoutout po. Sunshine Ortiz from Bicol, Janice Dialas from Calasa City, Batangas. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. And salamat po sa suporta po niyo sa amin ni BBM. And Tita Olivia, shoutout po kay ako. At kay Tita Nelly Pineda, Tita Cynthia, shoutout.
Shoutout Baby Alison, Catherine Bugoy, at kay sa inana ko. Shoutout sa inyo lahat. We love you all. Ayan o, agi sana review. Yes, mga pudibs, nakanyaman yung sigang baka. Opo, kaya kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo palagi. We love you.